Hello mga ma'am. Sorry, napuputol-putol yung signal natin. So, ayun na, ilang minuto na lamang po. Mag-start na tayo ng ating parade with Disneyland mascots, yung ating mga Disneyland characters, mga Disney characters rather, Disney characters, Mickey Mouse and Friends. So please stand by and kindly share this live please again. Thank you mga moms. Ayan. Tawagin niyo yung mga anak ninyo para mapanood din nila. Thank you. Pakishare mga mom. 我们邀请大家再过几分钟来到巡游路线欣赏由米奇老鼠和他一班好朋友为大家演出的米奇哈喽喂玩转大街派对。派对再过几分钟就开始了，一会儿见。Hello and welcome everyone. We invite you to join us on Marvel's parade that in just Para makita po natin maigi. when Mickey Mouse and some of his best pals are joined together as part of Mickey's Halloween Time Street Party. The fun begins in just a few minutes. Thank you. 就是它上面会有一个那个什么杆，你要摸到它，就是你不能踮脚，就是你要伸的。 Ma'am, I have video. 然后还有一个什么立定向前，其实也会摸到你的这个然后这种可能就是你说的跟下面的什么想飞啊，这种的训练方法。然后说山的时候呢，那就玩大了。 Ayan, malapit na. Tawagin niyo ng mga anak ninyo para mapanood din nila sila Mickey Mouse. Opo, one. Kasi siguro dahil hindi umuulan, so sila lang samantalayin yung pagkakataon. Makulimlim, pero paano mag-umulan? Sumangkyo na lang muna ako kanina sa rides, kakasigaw, grabe. Marami rin ako mga nakikita mga Filipino rito, ng mga tourists, and mga dito rin mismo nag-work sa loob ng Disneyland. Pakishare mga moms. Marami pa tayo. Kunin niyo isang cellphone ng anak nyo, panoorin nyo. Isang cellphone ng kapatid nyo, ng nanay nyo. Panoorin nyo, dali punta kayo dito. Share nyo na din para naman lahat tayo mag-enjoy during the parade. Hindi ko alam kung dito ba yung angulo o dito sa kabila. Saan ba sila magsisimula sa parade? Correct, naswertihan po talaga ang ang panahon. The weather is good, nakakasama siya. Just keep on sharing, mga moms. Ayan na! Oh my God!
different should sit down. Okay. Dito sila manggagaling sa kabilang side pala. So dapat nandun tayo sa kabila, dapat. Hello and welcome everyone. We invite you to join us as Sila. a third special Halloween time celebration takes to the parade route. It's Mickey Mouse and some of his best pals in Mickey's What here? Halloween time street party. Everybody's here for Halloween time. Everybody's here and you want to feel it in the air. It's Halloween time, favorite time of year, so much to do. Paki-share. Halloween time, won't you sing along? Nandito na sila. Papunta na rito sa amin. Oh my God, so excited. Ayan na, papunta na sila rito mga moms. Just wait, malapit na. At least we're here in the front. Papunta na sila dito, wait lang po. Oh my God. Ay! Excuse me. Papunta na sila. Mamaya hanap tayo ng pinakamagandang pwesto para sa fireworks display. Ayan na sila, malapit na. Really
Tawagin niyo na yung mga anak niyo, moms. Para makita nila si Mickey Mouse, saka si Minnie Mouse, sila Donald Duck. Ito na sila! Oh. Sasayaw sila dyan sa gitna. Ah, ayan sila! Oh my God! Everybody's here! Ay mga moms, hindi ko muna kayo ma-shoutout, wait lang. Malapit na sila. Kapit lang. Mamaya dire-diretso na. Oh my God! Sa ano ka lang ito napapanood? Sa mga pelikula, sa mga news, sa YouTube. Ngayon, nandito na ako! Finally, oh my God. Ito na sila! Oo nga, uulan na eh. Ayan na sila! Oh my God! Oh. Comment down below kung kilala nyo kung sino siya ha. Can I put it here? Dito na sila!
si Gupin! Yes, sir. 看到了就说一下下，他们其实切出来了，说一下下。 Oh my God. Hindi maalis yung ngiti sa bibig ko. Ang saya-sayo. Sarap maging bata. Ang saya. Daming tao. Sarap maging bata ulit. Wala pa, gising lang. Nagulat kami kay Mickey Mouse eh. Ang ganda, ang gwapo ni Mickey Mouse at ni Minnie Mouse. Talaga ay mga sa fireworks. Everybody's here for Halloween time. Everybody's here and you want to feel it in the air. It's Halloween time, favorite time of year. So much to do. Mas kayo tinitay ako. Halloween time, won't you sing along? Ikaw na kinakabaw? Salamat mga ma'am! Wala pa yung Mickey Mouse ko, yung nahanap ko. So glad you joined us. Really make the scene. Time to have our party. Time for trick or treating.
pinutan ng music. Ay, wala. Sa katunog. Siya namang sexy dance dyan, oh. Welcome to Disneyland! Oy, magra-rides na kami ulit. Kanina, grabe. Saan kayo nakaride? Doon pa kami, isang beses pa lang. Breezy? Smelling. Basta nakakahilo siya doon, girl. Sa? Tomorrow na pa. Tomorrow, hindi tayo magkita-kita niyo na. Bilis mo sa kwarta. Kaya dapat standby lang sa isang pwesto para hindi mapagasta. Mickey Mouse, please. Nandun na siya. Bumalik na siya sa palasyo niya. Mamaya na ulit. Sarap, parang kang sa Baguio. Asa si Mickey Mouse? Wala na? Alish? Halika, puntahan natin siya. Halika, sige. Puntahan natin siya. You want this? No? Oh, come here. Pwede tayo. Pwede tayo. Ayun o. Ayun o, punta kayo Mickey Mouse. Dali, come here. Sana. Ang ganda ng pwesto namin kasi malapit kami dito sa palasyo mismo. Basta kasi. Come here, come here. Come here. Come here. Ganun lang. Sumuto. Wala pa sa Go! Go na kayo! Dito lang kami! Magra-rides na kami, ha? Thank you so much, mga ma'am. Sana nag-enjoy kayo sa parada rin. Wala pa bili. Wag na magpunta na souvenir shop. I love you.